Ayan guys, welcome my channel guys. GRACEROLIDA, don't forget to subscribe. Ayan, nandito kami sa lolo guys. Ayan, nahihilo ba kayo sa video ko? Ako rin guys, nahihilo ako. Pasensya na guys, sa sobrang daming tao, hindi ako masyadong nakamedyo ng maayos. Alam nyo naman, maraming tao talaga dito sa napuntahan naming market. So, nandito pala kami sa Lolo Market. Ayan. So, ito, nakauwi na kami. Ayan, mag-unboxing tayo ng cellphone guys, ng Samsung Galaxy A53 5G. Samsung to guys ha. Ayan. So, actually guys, wala siyang kasaling cover at saka headset. Cellphone lang at saka charger niya guys. So, ayan na nga guys, bubuksan na natin. 'Di ba? So, itong cellphone na to guys is 128 gig RAM. Yan, fast charging during yung cellphone na to guys. At saka, worth po siya ng 1,499. So, nag-sell siya ngayon guys. Nagiging 1,299 na lang siya guys. So, ito yung napili ng kasama ko. Ayan. Unboxing kami. So, first time kong mag-set ng Galaxy Samsung guys. So, actually, hindi talaga ako mahilig sa Samsung. Hindi ako mahilig sa Galaxy Samsung. Hindi talaga ako mahilig, promise. So, ito yung napili niya. Actually, maganda talaga din daw ang Galaxy, guys. Pero, hindi ko talaga type yung Galaxy Samsung, ha. Pero, first time ko tong nag-set ng cellphone ng ganitong, maganda pala talaga siya. Maganda talaga siya. Nice na nice talaga, as in. Ang ganda niya. Ito naman yung nasa abroad, guys. Kung saan gusto nyong bumili, punta kayo sa Lolo Market, guys. Maraming cellphone doon na nag-sell po sila. So, ito na nga guys, ayaw nga mapabukas. So, ginamitan ko na ng kutsilyo guys, kasi ayaw na mapabukas. Diba? Ayan guys. So, ngayon guys, buksan na natin. Ang kulay ng napili ni Tanda is puti. So, wala na kasi siyang available na black. So, ang naiwan na lang doon is sky blue and white. So, ang napili niya is white. Ayan. Napakaganda talaga nito guys. Lalo na sa picture, sa stories niya guys. Napakaganda. The best talaga ang nabili niyang cellphone. At saka yung ano din guys, yung price din. Ang galing din. Ang ganda din ang price, di ba? So, ito na yung pangtusok niya guys, kung saan ilalagay yung memory at saka SIM card. Ayan, tinanggal ko na. So, ngayon guys, isiset ko tong cellphone na to. So, first time ko to siyang isiset tong Galaxy. Kasi hindi alam ni Tanda. So, ako mag-drive nito mamaya. So, yung charger niya guys, yung adapter ng charger niya, hindi kasali. So, may sarili siyang lagayan. Ayan na guys, oh. Kaya, hinanap ko saan kaya yung adapter ng charger. Yan guys, adapter ng charger yan guys. Hindi siya kasali dun sa box. Ano siya? Na-separate po siya guys. Hindi pa social. Yan guys, fast charger po yan guys ha. Yan, napakaganda talaga tong cellphone na guys. Kung gusto niyang bumili ng Samsung guys, maganda na rin yung 128 gig RAM ang pipiliin niyo para hindi po mag-full storage po agad yung cellphone niyo. Ayan guys. Ayan, very nice. Very, very nice. So, maganda yung charger niya, yung cellphone niya. Ganun na guys.